Hi guys! Kada kita request nga makajuwet kang lumoto biya kita nga Facebook nga kanta. Ito yung request nyo. Please join me. Ladies and gentlemen, Ate Noraline Domingo. Iti na minsan nga aldaw inag-inopen ti Facebook ko. Kaya man inamnama amakita tanagan mo. Linto at dito'y rig natin ay pen-pen nga ayat. Kaslanay gagara infrang kakit inaccept na. Isuday tanti ng rugyan, jak may ladawan aragsan. Kasla di mapesat, di iniliwin ta pa nagchat-chat. Jak lain pagarup, day tarik namin kayat kas. Ngay di pa'y laing ket siyak tayin ka, inay hayat. Kaput Facebook at kunkunada, ken nagsara, hindalanta, nagriing dinabayan, nagidulin, arik nata, umbeng ka di, apatuluyen, uray ken kada gikuten, yak maisuro to'y rik na, obyak to'y biyan. Kada kita yung makarelate iti tayo nga kanta. Para kada kayo aning gagayen. Jak amawatan. Agmal-malem a trabaho, jak marik na di banlog ko. Day di pa nagina na, dito'y Facebook ka makachat. Umanay aliw-liwa, di may lagawan, haragsa. Agyaman ang FB, iimpatek ko na sa kulang. Nupay tawenti naglabas, dito'y lagi po dinapunas. Asikala eng ayak, aginap ko pupi ko pa. Facebook, tiga punay, tangkat na sarakan ka. Napalaos tiragsak ko, agrag-rag uday to'y puso. Gabot Facebook at kunada, ket nagsara, hindalanta, nagriing dinabayan, nagiduli, arik nata, umbeng gali, ang patuluyen, uray ken kada gikuten, ket maisuro to'y rik na, obyak to'y biyan. Kaput Facebook at kunada, ket nagsara, hindalanta, nagriing dinabayan, naidulin, arik nata, rumbeng gali, ang patuluyen, uray ken kada gikuten, yak maisuro to'y rik na, obyak to'y biyan. Rumbeng gali, ang patuluyen, uray ken kada gikuten, yak maisuro to'y rik na, obyak to'y biyan. You have a great voice. Thanks, ate. Thanks